For this one, depende din sa inyo kung anong unahin yung side. So, actually medyo madali lang nga ito eh. Correct. B is 12, 8. Okay. Create a line here, line there, then midpoint, midpoint. Okay. Then press pull. So this one, this is 7. This is 5. Is 3. U and I. With solid and solid. Yan. Paano natin ma-determine kung tama? Ano? So, that's where the front, the left, or the side views come. So, top view, baga. Pareho, di ba? Dito tayo sa other side. Sa left. Ay, hindi. Ang left ko, left niya, dapat dito tayo. So, kung ang left ko is this one, so, ito dapat ang garo front, sa front. Yan. So, yan. Then, the right side, this is this one. Di tama na siya. If you want, lalo na dun sa may makabuta sa loob, you can set it as X-ray para makita nyo. Halimbawa, aerodynamic. Rect. Rest. This is just a sample. See. Restful. So, pag nag-write ka, ay hiling mo, dapat itong line na to. So, kung may mga nasa project na may dash line indicating na ito ay buta sa loob. So, for the 3D model, ang makikita nyo dyan, si solid line. Solid line, pero iba yung color niya. Iba ang shade nung nasa buta sa loob. Okay, so this one, may ano dito, di po ba ma'am front view yung left side? Yes. So, depende na nga. Because this one, kung ang binasihan yung view is the southwest isometric, ang dapat na left side is this one. Tapos, ang right side is this one. So, baliktaran sila. But, dito sa aking binigay na drawing or ng orthographic, this is the left side. So, babaguhin mo lang ng orientation. So, this should be southeast isometric para tama siya sa ating orthographic view. Or, yan. So, top, this is your left, this is your right. Okay?